Like a Hellcat. What's up guys? Nandito na naman tayo sa panibago kong video. Siya nga pala, bumili ako ng brand na Motomaster para sa mga connectors and switches paglilinis ng mga residue ng contact switches, connectors and switches. So maganda itong brand na ito. So yan ang electrical contact cleaner. So leaves no residue. So cleans contacts, connectors and switches, and effectively removes oil and other pins from contact connectors and switches without leaving residue. So saves on most plastics, and siya nga pala for automotive use only. Wag niyong gagamitin sa bahay, sa mga electronics equipment, or do not use circuit boards or home electronics equipment, just for the automotive use only. So yan guys, yan ang ano niya, mura na at magandang brand. So yun lang po, umpisa na natin. Lilinisin ko yung mga connectors ng dito sa sasakyan ko. Okay. So ito guys, tanggalin natin to. Tanggalin ko kasi mahirap malilit yung butas. So directly spray, tapos mabilis naman siyang matuyo. So hayaan lang muna. Yan. So mamaya na natin kakabit yan. So ito guys, tanggalin ko yung female connector sa sa likod sa canister. So masyadong maliit yung mga butas niya, yung hole niya. So mahirap sunditin ng matulis na bagay. So gagamitan natin ng itong spray. Itong electrical contact cleaner. So mahirap. So sprayan muna natin itong male connector. Yan. Safe naman siya, pero bago kayo mag-spray dapat may safety glass kayo, kasi baka tumalsik yung liquid dun sa mata nyo, sa eyes. So yan, sprayan ko na, direct contact spray. So yan, shake muna yan bago i-spray. Yan. Natatanggal yung mga dumi, yung mga corrosion or yung film tawag niyan. Yan, nandyan. So yung mga likabok, yan. So mabilis naman siya mag-dry. So hayaan muna natin, hayaan ko muna na matuyo. Yan, magandang brand yan, Motomaster. So yan guys, mabilis. So kakabit ko na yung female connector dun sa male connector. So yan.
dapat pag kakabit niyan, dapat magki-click yung ano, yung lock niya. Yon, nag-click. So ikakabit na natin to guys. Okay na, tuyo na siya. Ayan. So okay na. So yun lang guys. Sana nag-enjoy guys sa Mexican video at sana makatulong kahit papaano. Okay, bye guys. Hellcat.